Let's have the last example. X squared plus 1 all over x squared plus 2x plus 1. So, for the vertical asymptote, you get the denominator, x squared plus 2x plus 1, and then you equate it to 0. Then, we solve for the value of x. So, ito yung sinasabi kong case na ng quadratic function na hindi nyo na siya pwedeng kunin yung square root. Kasi pag ang ginawa niyo ay x squared, tapos tinranspose nyo yung negative 2x, at saka yung negative 1 sa kabilang side, tapos nag-square root kayo, mai-stuck na kayo. Kasi may x pa din dun eh, ba? Diba? So, hindi nyo to pwedeng gawin. Ang safest way nito ay mag-factors. Ngayon, ma'am, factoring na naman. Ayoko na ng factors. Ayoko na ng factoring na mahirap po. Wala tayong choice. Kailangan yung mag-factoring. So, sa factoring, ang ginagawa ay you get the factors of the first term, which is x squared. So, ito ay x at x. Tas factors ulit ng last term, 1 at saka 1. So, ito ay x at saka x. Tas sure tayo, dahil wala naman silang ibang factors na. So, 1 at saka 1. So, ngayon, dahil ito ay parehong positive, so, malamang positive din yung nasa factors niya. Wala tayong ibang gagawin. Or wala na siyang ibang sign. Kasi nga, pareho naman siyang positive. Tas, kung gusto nyong ma-double check kung tama ba tong mga factors ninyo, mag-FOIL kayo. Just to check na ang lalabas dapat ay x squared plus 2x plus 1. Tapos, pag ito yung lumabas, ibig sabihin, ito yung correct na factors. Ganun lang. Tapos, equate to 0, tapos hatiin. Tapos, equate to 0 yung x plus 1 is equal to 0. And then, ito ay x plus 1 is equal to 0. Then, we solve for the value of x. X is equal to negative 1. X is equal to negative 1. Ay, ma'am, parehas. X is equal to negative 1. E di mainam, isa lang yung vertical asymptote natin. So, our vertical asymptote is just x equal to negative 1. Ganun lang. H sub a. Ang H sub a naman, or ano pala, additional information na, ma'am, hindi pala pagka quadratic yung nasa denominator, matik siya na kagaya nung nasa previous example na 4, na magiging, yung hatian niya ay magiging ganun or magiging dalawa yung vertical asymptote mo. Opo, not always. Pero sometimes, yun na lang. Sometimes, depende siya. Case-to-case basis talaga siya. So, all you have to do is solve. So, balik tayo sa horizontal asymptote. Yung highest exponent ng numerator ay 2. Highest exponent ng denominator ay 2 din. So, n is equal to m. Pagka n is equal to m, ang ating mahiwagang horizontal asymptote ay pag equal y is equal to a over b, wherein a is the numerical coefficient of the term with the highest exponent. So, ito yon, which is 1. Pag may nag-0 talaga dyan, nako talaga. Sunod, b tayo. Numerical coefficient of the term with the highest exponent, which is ito. Huwag nyo sasabihin sa akin itong 2x ha. Hindi po. Kaya ko nga sinasabi yung kahit mahirap sabihin, yung term with the highest exponent, yung numerical coefficient of the term with the highest exponent. So, hindi pwedeng itong 2 kasi nga, hindi naman yan yung may term na may highest exponent. Ano yung may highest exponent? Itong term na to. So, yung numerical coefficient nito yung kukunin, which is 1 din. So, 1 over 1 is 1. So, our horizontal asymptote is y is equal to 1. So, graph na tayo. So, let's say this is the origins. X-axis, y-axis, tapos plot. Ang sabi, vertical asymptote, negative 1. Asa ng negative 1? Ito origin, let's say, ito yung negative 1. So, andi dito ang ating mahiwagang vertical asymptote. You just draw a broken vertical line that will pass through negative 1. Sunod, horizontal asymptote, positive 1.
Asan ang ating positive 1? Ito po ang ating positive 1. So, yan. Lagyan nyo na lang ng number kung gusto nyo. Pwede din namang wala, pwedeng meron. Para lang aware kayo kung nasaan yung mga numerical values. Tapos, broken horizontal line. Sunod. O, ngayon. Kuha na lang tayo dahil 4 lang ulit yung hatian ng Cartesian plane ninyo. Itong side na to. So, yung graph pwedeng nandito, pwedeng nandito, pwedeng nandiyan, pwedeng nandito. Again, you disregard the x-axis and as well as the y-axis. I-disregard nyo yan. Kasi ang magiging partition nyo na ngayon will be the partition ng asymptotes in terms of the asymptotes. So, wag magdodrawing ng rational equation na paganyan kasi ito ay mali. Dapat ilalapit nyo siya dun sa dapat ganito, ilalapit nyo siya dun sa asymptote. Kasi yun nga yung kumbaga parang yun yung role ng asymptote. Para just to show you na nandito yung graph. Malapit sa akin yung graph pero hindi kami magkasama or magka-overlap ng graph. Malapit lang siya sa akin. Ganon. No, ang sakit, char. Nakakainis. Sorry na. Basta ganon. Basta ilalapit nyo lang siya sa asymptote. Huwag nyo siyang ilapit sa axis. Walang kinalaman ng mga x-axis at y-axis dito. Ang may kwenta dito ay yung mga asymptotes. Okay? So, tayo'y kumuha na ng value sa right side at left side ng vertical asymptote. Again, isang point sa right side at saka isang point sa left side ng vertical asymptote, hindi ng y-axis, ng vertical asymptote. So, nasa negative 1 ang ating vertical asymptote. So, ang kunin natin sa right side, yung pinakamadali, 0. So, we let x be equal to 0. Tapos, yung isa naman, left side ng negative 1, left side ng vertical asymptote, ano yung kasunod na, excuse me, busog? Negative 2, yung susunod na whole number, which is negative 2. So, yun yung kunin natin. We let x be equal to negative 2. Tapos, we solve for the value of y for us to know where the graph lies. So, if x is equal to 0, we'll have 0 squared plus 1 all over 0 squared plus 2 times 0 plus 1. Nag-substitute ako dito. Tapos, simplify 1, tas 0 na yan over 1. So, our value is 1. So, if x daw is 0, y will be 1. 0, 1. Asa nang mahiwagang 0, positive 1. O, ngayon, sasabihin nyo, hala ma'am, nandito siya sa, yung point natin, tumama dun sa, ano yan, horizontal asymptote. Pwede ba yun? Pwede. May case siya na ganyan. So, ang gagawin ninyo, pag ganyan na tumama siya sa horizontal asymptote, paano na yung magiging graph niya, ma'am? Dito, ididikit mo lang siya dyan. Tapos, dito sa baba, tatagos na siya sa asymptote. Pero, hindi siya pag ganito, ha? Ang gagawin nyo, ay ilalapit nyo pa din siya sa asymptote, pero nasa babang part na siya. Na parang ang magiging graph nito ay, ayan, pag ganito. Pwede yan, ma'am. Pwede po. May cases talaga na ganyan. Tapos, tatanungin nyo ko, ma'am, hollow o shaded yung nandoon sa horizontal asymptote? Shaded. So, ibig sabihin yan, kasama na yung 1 dito sa, dito lang, sa part lang na ito. Ngayon, pwede talaga yan, ma'am. Oo nga, pwede nga. May ganyan talagang case. So, ang gagawin nyo lang, isa-shaded nyo lang siya to indicate na yung 1 ay included dun sa graph. May cases po talaga na ganyan. So, huwag kayong ma-shook or huwag kayong ma-stress. Ganun talaga. May mga ganyang klase ng graph. Kahit itry nyo pa sa graphing calculator. So, next.
Susunod natin ay negative 2. So, if x is negative 2, y will be negative 2 squared plus 1 all over negative 2 squared plus 2 times negative 2 plus 1. So, ito ay magiging positive 4 plus 1 all over 4 plus negative 4 plus 1. So, ito ay magiging 5 over, ito ay cancel, 1. So, ang y natin ay 5. Ano lang, additional information lang. Pagka nag-i-squared kayo, tas negative yung number, you have to enclose that one in a parenthesis. Kasi, yung negative 2 squared is 4. Pero pagka ito ay nakaganito lang, negative 2 squared, ang sagot nito, negative 4. Bakit negative 4, ma'am? Kasi hindi nakasama sa loob ng, hindi nakaparenthesis yung negative 2. Ibig sabihin, ang i-squared ko lang ay 2, tapos yung negative ay mariretain siya dyan lang sa mismong numerical value na yan. Kaya dapat pagka nag-a-assign kayo ng values ng x, tas negative number, tas squared, you have to enclose it in a parenthesis. That's the proper way of writing. So, going back, ang point natin, negative 2, 5. Asaan ang negative 2? Tapos, asaan ang 5? So, ito yung 1, tas 2, 3, 4, 5. Nandito yung point. So, ibig sabihin ay, pag ganito ang ating graph. Ayan. Ma'am, pwedeng ganyan yung itsura ng graph? Oo. Yung graph naman ng rational function ay hindi siya definite or hindi siya laging ganito, laging ganyan, laging kung nandito yung isa, nandito sa ilalim yung isa. Hindi siya ganun as always. Kaya nga tayo nag-a-assign ng values of x and y para malaman natin yung behavior ng graph. Okay po?